mangga. Yes! Ang pangit po ng mangga natin. May butlig-butlig na itim. Pero okay lang yan. Don't judge by its cover. Sabay ganon. So, ayan po yung mangga na nabili ko. Pero okay pa po siya, sabi nung nagtitinda. Hindi po yan bulok, ha? So ngayon, meron tayong lulutuin. Stay tuned and happy watching! You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me. Hello mga kamay! Hello everyone! Hello mga sisi! Welcome to our channel. Medyo maingay po sa labas kasi yung mga bata naglalaro. So wag nyo na lang pong pansinin. But for now, I'm going to share to all of you if how I'm going to make my version of mango jam. So this is all our ingredients. I have few pieces of mango. Okay po yan. Maganda po yan. Maganda pa daw yan. Pangit lang yung balat niya pero okay pa yan. And I have DIY jar na dating pinaglagyan ng palaman. And I have 1 glass of water. And I don't have lemon, so I'm going to use calamansi and of course sugar. So that's all our ingredients for my version of mango jam. So join with me and happy watching! So ayan, sterilize muna tayo ng jar para doon sa gagamitin ko para sa jam. Para mag-stay siya ng long shelf life, diba? Kailangan pakuluan. So ayan, kumulo na siya. Kaya ilagay na natin itong jar. Ayan. Ito, hindi ko siya ilalagay kasi plastic. Mamaya na kapag nag-cool down. Sterilize muna natin siya. And then, ipiprepare ko na yung other ingredients para sa jam. Kailangan kasi siyang i-sterilize para mas tumagal kahit hindi siya ilagay sa ref. So, yun lang. So, ayan. Everything is ready. Ready na po yung mango natin. And then, of course, itong iba. Asukal. Tapos yung kalamansi, napiga ko na rin. And, i-blender ko siya. And then, ready to cook the all ingredients. So, that simple it is. So, ayan, ready na. I-blend ko lang itong mango. Ayan. Pwede naman siyang hindi i-blend. Pwede namang i-blend. So, ayan. Ready na yung mango natin i-blender. Ayan siya. Tapos, pwede naman siyang hindi i-blender. Pwedeng i-blender. So, it's up to you. Mas preferred ko yung i-blender para mas mabilis maluto siya. And mas malambot. Walang mga namumuong mango. So, ayan. I-blender ko muna siya. And ito yung other ingredients natin. So, ayan. Ready na po yung mango mixture natin. And ready na siya. Isa lang and then lutuin yung ating mango jam. So, ayan. Ready na rin po yung DIY jar natin. Ayan siya. So, papatuyuin lang natin siya. And then, mamaya pupunasan ng malinis na towel para safe na ilagay yung jam natin mamaya once luto na. So, lutuin ko muna yung jam.
for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!